Nag-change tayo ng ating kabayo. Itong gagamitin natin number 40 na backlines. Para laluwagan tong drain plug. Diyan na kayo, medyo maingay paligid. Pag nag-change oil ako mga kapatid, sinisiguro kung malamig talaga na malamig yung makina para hindi po nalulustord yung crankcase natin. Bukan yung island ganyan. Ito para tumulo yan sa mga gilid-gilid pa na lang is. Ready natin i-kick. Yun, wala na mga kapatid. Babalik na natin to. Tagal pumasok. Tagal pumasok mga kapatid. Higpitan natin. Ayan. Kabila tayo. Dito naman tayo mga kapatid, tanggalin natin itong lalagyan ng oil filter. Diotso na tiyabi. Ito yung mga iningatan ba dapat malamig makina. Delikado pag nalulustrid. Magastos pag nalulustod yung mga thread nito.
Ito yung ginamit natin, washable na oil filter. Papalitan natin ito ng bago. May ingay yung mga bata sa labas. Naglalaro. Gagawin ko dito mga kapatid, hugasan ko to. And then next change oil, saka ko naman siya ikakamit. Papalit natin. Lalagyan natin ito mga kapatid para wala siyang leak.
So, ayun na mga kapatid, naibalik na natin yung baka dapat ikabit. Lalagyan na lang natin to ng langis. Yan, dito na tayo sa importanteng part. So, kung gaano ka daming langis ang ilalagay natin. Okay? Panoorin nyo. So, dito na po mga kapatid. Ito yung ating tingin ng langis. So, ilalagay dito lang po tayo sa gitna. Diyan lang po tayo aabot dapat yung langis natin na ilalagay. So yung mga kapatid, ito yung ginagamit natin. Yan, wala na mga kapatid. Ubus na yung 1 litro. Tingnan natin kung saan umabot siya. Ayan mga kapatid, mapapansin nyo po, wala pa siya, hindi pa siya umabot dun sa pinaka-level niya ng langis. Kulang pa, so magdadagdag po tayo. Hanggang dun po tayo sa gitna na guhit. Ayan. Ayan na po mga kapatid, nasa tamang level na po siya ng langis. Okay na po yan. Ganyan lang po dapat. Huwag sobra, huwag kulang. Maraming salamat po sa panonood. I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed.